1926 yung buhay dito, hindi yung nagbablog ah. Etong bola, dapat masalo dito siya. Feel na feel niya yung culture nila, no? Ito guys, hindi ko alam pero parang mga drawing ng mga ginagawa nilang umatsuri dito dati nung unang panahon. Ayan. Oh, ang ganda, di ba? So for only 300 yen, nakapasok kami dito sa parang sinaunang village ng mga Japanese. Nakita mo yung iba't ibang mga ginagawa nila. So ganito yung pinakakultura, pinapakita nila dito sa painting na to. Yung mga kultura nila dito dati. Ganito yung mga lagari nung 2035. Ay, mali. Sinaunang panahon pala to. Para ka talagang nasa sinaunang panahon dito. Oh? Balon. Ano? Tapos parang parang yung sinaunang village ba? Oh, sinaunang, yan. Ang galing Oh, yan yung mga transportation nila dati, no? Sinaunang gamit, guys. Pasok tayo dito sa loob. Ito yung mga sinaunang mga kagamitan nila dito. Plato-plato ano. Ito yung tsura ng mga bahay dati nila dito. Yan, no? Oh. Ito yung mga unang gamit nila dito. Wow, ganda! Ganda dito. Parang ka talaga nasa sinaunang panahon. Oh. Wheel of Fortune. Ganda. Dito tayo ngayon sa paggawaan ng mga itak. Paggawaan ng itak ni Lapu-Lapu. Oh, ayan, oh. Nasa sinaunang village kami ng Japan, guys. For only 300 yen. Ito, makikita mo na yung sinaunang village nila dito sa Kuranke. Ganyan, oh. Ganyan yung mga bahay dati dito pala. Live from 1926 pa. 1980. To 1980. Ganyan yung... Pwede kayong umakit yan, tanggalin nyo lang sa patas. Oh, ganito yung makikita mo nung 1926, guys. So, yan yung mga sapatos nila dito. Oh, ito yung mga pelikula nila dati. Universal Studio. Yun yung taas. Ito yung live porn ng 1926 to 1980. Yung nandito. Titingnan natin yung taas. Yun. Yun yung taas. 1926 yung buhay dito, hindi yung nagbablog ah. Ito yung sinaunang bike nila, guys. 1926? Yan yung bike nila ng 1926. Radyo nila. Bato. Bato lupa oh. Ulit din. Ang kulit mo radyo, boy. Yung laki. Takot. Yung tahian nila dati. Tingnan mo yung TV, ang kulit, men. Ang kulit. Saan? Ayan yung, ito yung mga bauna ng ano dati, oh. Lagi. Yung binabalot nila ng tela pag naalis sila. Tapos ito yung sa baunan. Sa mga sundalo yata ito, no? Hindi ko alam. Parang. Yan, no? Madalas ko nakikita sa mga movie ng mga sundalo na ganyan. Tapos lagay ng tubig. Hindi ko
Ba, parating tayo sa ganitong lugar, guys. Pero buksan. 1926 vibes. Radyo? Yung paligid, oh. Kulit eh. Yung ginagamit nila pang ihip po. Pero yun nga, ano yan? Yung ano. Charcoal na yun eh. Siguro yung sa pump, di ba't malamig dito? Yung nilalagay nila sa loob ng kon. Totoo? Oo. Siguro yan yata yun. Saka yung ano. Kukulit na mga gamit eh. Yan, tatami ko guys. Oh. Okay, tara babak na tayo. Ano yung bulbs dyan. Oh, ganyan yung lugar. Pababa na tayo. Okay guys, laro tayo. Itong bola dapat masalo dito siya. Oh, one take. Daya. Isa pa, isa pa. Daya. Ang hirap. Daya. Ginagalingan. Oh! Dalawa na yun. Dalawa na. Dapat next Mas naman malaki daw. yan eh. Mali ito. Itong butas, may pasok natin to. Mahirap Ito pag- dapat may pasok na masambot natin siya dito sa butas. Aray. Yun, nang imposible na. Ito mahirap. Paano? Diretso ata pag yung nakuha mo dito. Ah, alam ko na. Pag di tayo marunong dito, malamang tamaan yung noo natin. Ito yung papagawaan ng tatami. Siguro guys. Ito. Yung nanay. Gumagawa siya ng mga straw sandals, no? Sandals or mga yung tatami nga dito siya, parang dito siya ginagawa. Yun, pinang naman hihingit ng mga nila doon, no? Galing. Sulit yung 300 na binayad mo dito sa loob. Makikita mo yung sinaunang kultura nila talaga. No? Pugon. Sa Pinas, may makita ka naman ganito. Sabi ka rin ng alam. Oo. Dito buhay na buhay pa yung yan yung mga suot nila dati. Ano to? Yan yung mga preserved na beans na. Beans? Ano yun? Yung binasa mo kanina sa labas. Ito yung mga na-preserve na. Ini-preserve nila na Dami. high quality beans. Kami oh. Oo. Pwede ko muna ka. Kulit buhay na buhay yung sinaunang kultura nila dito. No? Literal talaga, hindi lang siya display. May gumagawa talaga na totoong tao. Tingnan mo. Ito yung nagagawa nila. May gumagawa talaga. Pwede ka palang umakit. Pwede umakyat. Experience mo na ganyan. Tara, kita tayo. Ay pa, parang experience natin yung bahay ba? Tara pa, tayo pa. Nakapasok tayo dito. First time ko makapasok ng ganito guys dito sa Japan. Sinauna nila. Ito yung pinagkasinaunang kwarto ng nila dito. Dito. Feel mo yung culture nila, no?
Ganda. Sulit yung binayad namin dito na 300. Woo! Tara, labas na tayo.